Ano, handa na ba kayo? Charot! Guys, kakauwi lang namin ng aking editor. Meron kaming pinuntahang somewhere out there dahil may pinick up kami na package. Yay! Ito ay galing sa isang generous namin na sisters. Dalawa pala sila. Sa dalawang generous namin na sisters. At ito po ang aming kinuha. Tcharam! At yun. At kaya nga po ako may ganito dahil ayun ang bubuksan ko. Ayan. So, careful kayo maghawak ng knife, ha. Wala kasi ako pang bukas ng ano eh. So, ito bubuksan natin. Unboxing tayo ng mga kineme na padala ng ating sisters from somewhere over the rainbow. Pero, before that, syempre, intro muna! Let's open the box. So, ito po yung aking pangalan. Yan, akin po talaga yung pangalan na yan. So, wala pong nagpalit-palit ng pangalan dito, guys. This is me, Barbara Sherry Ferrer in the place to be, aka the vlogger wannabe. Dahil dyan, magbuksan tayo. Excited na ako. Yan. Excited na ako, guys. Ano ang laman ng box na ito? Do you have any idea? Do you have any ideas, guys? Yan, dandahan lang kasi baka may matamaan tayong that's pretty good. Important kineme. Ayan. Ayan, guys. Excited na ako sobra. Crunchy, yan. Thank you so much ulit. Ayan. Ito, white chocolates. Isa sa mga favorite ko na flavors ng chocolates ay ang white chocolate. Toblerone white. Ito, yung danan na white.
At ang pink chocolate, siguro ito yung bago nila ngayon. Basta naglabas sila ng ganito, limited edition lang yan, guys. Yan, so ganap pink chocolate. Yan, sarap. Yan, sobrang thank you. So ito naman yung milk chocolate. And this one is the roast milk chocolate. Uy, grabe. Dalaway na ako. Ayan, meron na naman akong bagong mga lalakpangin habang nagla-live stream tayo. Ayan, so yan. And ang macadamia. Ayan. Mas gusto ko ang macadamia kaysa sa almond. Macadamia at saka yung isa yung kinakain ng chipmunks. Ano nga yun? Walnut. Yun, walnut. Ayan. And, syempre, ito, daming chocolate. Yes, yan. Malaki pang ngipin natin lahat. Ito naman ang almond. Chocolate din. So, yan. Ito yung nasa parang, yung maliliit na parang candy wrapper. Diba? And, what else? Ang paborito ng mga bagets. Yay! May Nutella. Nako, ano kayang recipe ang gagawin natin dito ngayon? Bukod sa ipalaman siya, yan, nagawa tayo ng something. At, yan, may naligaw dito na new skin. Ang favorite namin ni Editor, mayonnaise ng Japan, ang Kewpie. Kewpie? Whatever, basta may Q. Yan, basta mayonnaise ng Japan na may drawing na baby, akachang. So, ayan, dalawa siya, guys. Yum, yum, yum! Nako, parang masarap na gumawa ng egg sandwich spread at saka chicken spread gamit ito. Yan. At yung okonomiyaki, yan, masarap yan. And what else we have here? Of course, alam niyo ba kung ano ito, guys? Ito yung ginaganon sa noodles or kahit sa ano, basta gusto niyang spicy. Ito ay ang Tonggarashi. O, Tonggarashi. Yan. So, we have yan. Ito yun, guys. So, gagawa tayo ng okonomiyaki. Yay! Pwede rin sa sa takoyaki. O, sa takoyaki. At, meron pa. Ito pa. Wow, dami. Naku, kung hindi pa sumakit ipin ng mga bagets dito, Oh my gosh. A lot of candies. Wow, yummy. Candy and may lighter pa. Ayan. So, minsan doon talaga, thank you, mother. Kay mother to galing. Yan, nag-iipon ng mga candies doon. Tapos, pag dumami na, ipapadala dito. Yan. So, too early for the Halloween. Ayun. And, isa pa. Oops. Another plastic bags of candies. Yan, ang daming candy. Ay, natapon. Yan. Candy shower. Dami, guys. Ayan, oh. Medyo close up mo, editor, ha? Ano makita mo? Ayan, madami yan, guys. Sobra. Ano, diba? At, ayan, dahil dyan, yung nalagad akin na yun. Asan ka na? Ayan, titikman natin. Ito ay ang grape. Isang flavor niya ay hindi. Gusto ko yung mga grape, blueberries, strawberry na ko. Parang may natatakam dun sa likuran, no? Father, bawal-bawal muna sa'yo, ha? Charot. Sarap. Busa muna natin ang kalat. Parang gas. Sarap. And another, what are these? Parang hindi naman siya candy. Ano kaya to? Yan, close up mo, be. Ano to, Jolen? Ang mga Chinese na kineme, feng shui bracelets. So, umabot din siya sa Summer Over the Rainbow. Siyempre, Japan. Kasi mga chocolates natin, no? Japan.
O, ito yung My Infinity. Ayan, and ito sa pambata. Ang galing. Ayan, no, pili tayo guys. Pili tayo dyan mamaya. Siguro akin, ito na lang pipiliin ko. Yung My Infinity. Parang, ano siya, number 8. Okay, mamili na muna ang mga... So, ito po lahat ang ating in-unbox sa ating package. And, syempre, thank you so much sa aking mga sisters na nagbigay ni Tay. So, thank you for all the blessings. Ma-bless pa kayo more para mas marami pa kayong ma-share na blessings sa ating family. And, syempre, if you are not yet subscribed to my channel, please do so. Like, share, comment down below, and subscribe to my channel, The Vlogger Wannabe. Yan, ang init! Woo!